Okay Ben, let's start. First, let's chop our garlic. Mas madali po ito if gagamit kayo ng food processor or blender. Since gusto ko pong ipakita na madali lang gumawa ng sarili nyong garlic sauce, imamanual lahat po natin ang pag-chop ng ingredients. So next, let's chop our onions. Lastly, our red chilies. And guys, this is very important if manually nyong i-chop ang mga chilies. Kailangan nyong magsuot ng plastic gloves or else, alam nyo na. Kapag ready na lahat ang ingredients, let's start cooking our garlic chili. First, iset ang kalan into medium heat. Then, ilagay na natin ang canola oil. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang garlic. Haluin ito paminsan-minsan para hindi ito masunog. Kapag nag-light brown na ang ating garlic, pwede na nating ilagay ang ating onions. Pansin nyo, naglagay tayo ng onions. Isa kasi ito sa mag-a-add ng umami flavor sa sauce natin. After that, pwede na nating ilagay ang red chilies. Haluin lang natin itong mabuti and let's wait until maging golden brown ng garlic natin. Ilagay na natin ang isa sa nagpapadagdag ng umami flavor, ang oyster sauce. Ito rin yung magbibigay ng dark color sa ating chili sauce. Thank you very much for watching our videos. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod pa naming videos. Ayan, i-turn off na natin ang kalan. Ilagay lang ito sa malinis na container at ready na po ang ating crispy garlic chili.